And hello, kamusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Sir Lopet TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Tara na! So magandang araw sa inyong lahat, magandang gabi. Um, sa ating discussion ngayon ay ipagpapatuloy natin yung isa sa ating mga video. So bali ito ang part 2 ng Factoring General Trinomials. No? So last time yung mga binibigay ko kasi natin ng mga factors ay walang numerical coefficient yung mga leading terms niya. And also, yung terms niya, yung terms ng ating general trinomials ay puro isang variable lang ang meron. So dito sa example natin, sa first example natin, makikita nyo na may dalawa na tayong variables dyan. So we have itong x at meron na rin tayong y. So paano kaya natin isosolve yan? <clears throat> so simulan natin. Simulan natin sa pagtatanong sa mga sarili natin. Ito bang given natin na to ay isang general or is, is yan ba ay um, trinomial or polynomial na mayroong greatest common monomial factor okay so if di nyo pa po ang alam ang GCMF meron po tayong video about GCMF so greatest common monomial factor so inspect po natin lahat sila merong, I mean, itong first term at saka yung last term lang ang merong two as a numerical coefficient. While yung middle term ay five and hindi naman po divisible ang um, 5 by 2. So meaning, wala po siyang GCMF. Same with sa kanyang variables kasi po, yung first term x lang and then yung last term y lang. So hindi siya, um, wala siyang GCMF. <coughs> Now, kung pag-uusapan naman po yung dots. Huh? So pag sinabing dots, dapat yan a difference of 2 squares. So dapat dalawang perfect square expression. So, dahil tatlo itong nakikita natin dito, automatic hindi na yan difference of two squares. So, meron din, po, meron din tayong video tutorial about difference of two squares. <coughs> Next, ito daw ba ay difference of two cubes? So, again, two. ibig sabihin ng t, 2. Ay eh, tatlo yung nakikita natin dyan. So, automatic hindi na siya qualified or hindi na kasama. Sum of two cubes, STC, hindi din. Okay, How about perfect square trinomial? Okay. So, ang atin pong laging tatandaan kapag perfect square trinomial, kailangan yung first term pa lang, makita na natin na yan ay perfect square. Kung 2 lang po mismo ang, or x squared lang po mismo ang sagot, may chance pa sana. Pero since meron na siyang kasamang 2, hindi na rin po siya magpa-qualify as perfect square trinomial. So, ano na rin natira? <coughs> G, T. So, gandang tanghali. GT, <laughs> General Trinomials. So, therefore, itong natira po natin ay matatawag natin na General Trinomials. Now, pag-usapan natin ngayon paano i-factor ifa ang General Trinomials na ganito ang form. No? So, by inspection, makikita natin may variable siya ng X and then may variable din siya na Y. So, paano po kaya ang gagawin? So, diretso na tayo sa solution. Ang first step po ay kalasin natin itong 2X squared. No? i-factor natin. So, ano ang factors ng 2x squared? So, pwede yung maging 2x times x. Yan po siya. And I think wala nang ibang factor ang 2x times x. Yan lang po. Now, ang gagawin na po natin dyan is ilalagay natin itong una dun sa ating blank parenthesis. Yan. And then itong pangalawa dun naman sa isa. Yan. So, kung napanood nyo po yung part 1 ng general Factor ng general trinomials, parang ganito po yung discarding ginagawa natin doon. Next, inspect naman po natin yung kanyang last term. 2y squared. Okay. So, 2y squared. So, 2y squared, kapag finactor naman po natin yan, meron tayong 2y multiplied by y. At wala na rin pong ibang factor yan. I think wala nang iba. No? So, again, ito yung factors ng Ito ang factors ng 2x squared, then ito naman yung factors ng 2y squared. <clears throat> so ayan. Next. So nakita po natin ngayon dito na ang factor pala ng 2y squared ay ito naman. Okay. So ang next step po natin tignan ay yung operation niya. Ayano. Oh lahat sila addition or lahat sila positive. Therefore, may idea na tayo na ang kanyang um, operation between these two binomials ay parehong addition. Okay. Ayan. Okay, next step. Since pinactor na po natin yung 2y squared, nakakuha tayo ng 2y. Okay. So, copy natin yan. Okay. So ito pong ginagawa ko ngayon, kinakopya ko siya, hindi ko po sinasabi na ito na agad yung factors niya no. Yan. Kasi nga po sinabi ko rin dun po sa uh, previous video natin na trial and error po ang process na ito. Okay, so bakit kaya siya magiging trial and error? So tat <coughs> tatanungin ko kayo ngayon, ito na ba ang ating factored form ng 2x squared plus 5xy plus 2y squared? So malalaman po natin 'yan by way of trial and error. So, tignan natin yung middle term. Ito na yung, I think, ito na yung isa sa mga huling step. Yung middle term po, <coughs> ay merong <coughs> variable na xy. Okay? Ang pagtutunan po natin pansin ay yung number, yung numerical coefficient, which is 5. Okay? So, let us apply um, FOIL method dito, na kung saan magfocus lang tayo sa inner at outer terms niya. Okay? Yung inner terms niya, we have two xy. So pag pinag-multiply natin yan, uh, meron tayong 2y times x, ito pong dalawa, 2y times x, meron tayong 2xy. Now, ito naman po, meron tayong outer terms, 2x times y, yan ay magiging positive 2xy. Mapansin nyo po, pag ito ay sinimplify pa natin, yan ay magiging 2 plus 2 that is 4. No? So, yan ay 4. 4xy. Ibig pong sabihin, hindi siya nag-match doon sa ating middle term na 5xy. Ano po ang pwede natin gawin? So, ang pwede po natin gawin dyan ay irarambol po natin or ililipat natin ng pwesto yung isa. So, try po natin ha. Magpapalit ng pwesto po ang y. Okay. So, gagawin po natin. Burahin ko muna to lipat po natin itong 2 dito naman sa kabila. Yan. So, magkaibang bagay po yan. So, try po natin. Uh, again, mag-focus lang tayo sa inner and outer terms. No? Inner and outer terms. So, yung inner term, we have x, y times x, that is xy. <clears throat> and then, next, 2x times 2y. So, meron tayong plus for xy. So, mapapansin nyo po, kapag ito ay sinimplify pa natin, ang makukuha nating sagot dyan ay, yung, remember, laging may 1 dito sa unahan niyan. So, 1 plus 4, that will become, ano po, that will become 5xy. So, dun lang po, sa paraan po na ginawa natin na nalaman na natin na ito na po ang ating final answer. Yan. So, ang ginawa nating basis ay ito pong kanyang middle term na nag-equal sa 5xy. Therefore, this is the factored form of the given 2x squared plus 5xy plus 2y squared. So, meron pa tayong next example at mas may intindihan pa yan. Okay? <coughs> so, for our next example, ito naman. Yan. Since lahat naman ng given dito ay puro general trinomials, Automatic ito po ay walang greatest common uh, monomial factor. Hindi rin siya dots, hindi rin siya DTC, hindi rin siya STC, hindi rin siya perfect square trinomial and siya po ay general trinomial. Okay. So first step, first step po ay kunin natin yung factors ng 4m squared. Okay. Ano ang factors ng 4m squared? So dito po The more na lumalaki na yung ating expression, mas dumadami yung factors niyan. Kasi, pwede po yung maging 4m times m. Pwede po yan. Pwede din po yung maging um, 2m times 2m. Yan. So, pwede po yan. Kasi, 4m times m, 4m squared. And then, 2m times 2m, 4m squared din yan. Next, sunod natin tignan yung kanyang last term. 3n squared. Okay. So again, bakit po ito naging general trinomial? Kasi gumagamit siya ng dalawang variable. We have m and n. So para naman sa 3n squared, ang kanyang factors ay 3n multiplied by n. And I think wala na po. Yan lang po siya. So 3n times n. Now, ano lang step na gagawin natin dyan? Ang gagawin natin ay kuha muna tayo ng kung anong pwede natin gamitin dyan. So, for example, gamitin muna natin itong 4m times m. Okay, so kunin natin yung isang 4m. Kunin naman natin itong m. And then next, observe natin yung kanyang mga operation. Meron tayong addition, addition. Therefore, dyan pa lang po magkaka-idea na tayo na lahat yan ay positive. Okay. And then positive pa ulit dito. Next step na gagawin natin ay kunin naman natin yung factors nitong 3n squared. So wala naman pong iba pang choices maliban sa 3n, okay? And n. So copy. Then paste natin. Then itong isa n na lang. <coughs> Now. Sabi ko nga po anina, hindi po automatic na nagawa natin 'to ay ayan na agad yung factors niya. So ah uh, uh, mag-undergo pa rin yan ng mga inspection, series of inspection. Okay. So inspect natin siya. Ang gagawin natin ay again mag-focus tayo doon sa inner and outer term lang muna. Inner and outer term. Okay. So inner term. Ang inner term ay 3n times m. We have 3mn. 3mn. Okay. Next. Diretso naman tayo sa kanyang last term. Ang last term niya ay addition din. So 4m times positive n. So we have 4mn. Okay anong problema dito na nakikita natin kaya? No? Pansinin natin na yung middle term niya po, yung middle term ay 13mn. So, dito pa lang po, makikita na natin, kopyahin lang natin yung kanyang variables, mn. Now, pansinin natin yung kanyang numerical coefficient. Merong 3 plus 4. Ang sagot dyan, 7. Ano ibig sabihin yan? Ibig pong sabihin, mali ang ating napiling uh, um, pairs. No? yung pairs of uh, yung factors na napili natin ay hindi po yon ang applicable para dito kasi naging 7 eh. So meaning niyan, magpalit tayo, hanap tayong bagong factors. So let us try na gamitin itong 2m and 2m. Ayun, Itong dalawang 2m na yan gagamitin natin. So ilagay natin dito 2m. And then ilagay naman natin dito 2m. Okay, So, kapag tong dalawang 2M na to, tingnan ang mangyayari ha. <coughs> so, in here, ang mangyayari dyan, yung mid, inner, inner term at outer term niya, we have um, 3 times 2, we have 6MN. Yan, and then, plus 2M times N, that is 2MN. So, ayan na naman. Ano na ba yan? Ano nangyayari, sir? Ba't ganyan? 6 plus 2, 8 na naman yan. 8, 8, 8 mn. So ano na? So ibig sabihin niyan, pinapakita ko po sa inyo na yan talaga ang posible nating pagdaanan diyan. So ito po ay trial and error process. Okay. So try natin ulit naman itong um, 4 mn. Okay. So but this time pagpapalitan natin ng pwesto yung 4m at saka ayan. So gagawin natin, ganito ang position niya, no. So yung m, siya ang inilagay ko dito sa una, while well, itong 4m, siya ang nilagay ko sa pangalawa. Okay, so let's try. So, 3 times 4, that is 12 mn. Okay, mukhang lumiliwanag na. Plus, meron tayong m times n, that is mn. Okay, at matatapos na dyan ang ating discussion. No? So, lumalabas dyan sa ating example ngayon, na meron na tayo ditong 12 plus 1, so that will become 13 mn. So, if that's the case, nakuha na natin yung 13mn. et na rin yun, 13mn. Therefore, ito po ang factors or ito ang ating sagot. m plus 3n multiplied to the quantity 4m plus n. So, ito na po ang ating factors. Okay? Next, for our third example. So, dito makikita nyo meron na tayong negative, no? Yan. So, i-factor daw natin ang 6a squared minus 33ab plus 15b squared. So, para mabilis tayo, hindi yan GCMF, hindi yan DOTS, hindi yan DTC, hindi yan sum of two cubes, hindi yan PST, kundi yan ay general trinomials. So, hindi kasi siya pumasa dun sa mga characteristics ng mga nabanggit na special products. Now, ito na gagawin natin. So, kunin natin yung 6a squared. Okay, yan lagi yung first step natin. Kunin natin. And then, kunin din natin yung positive 15b squared. Okay? So, sinasabi ko po, the more na lumalaki ang ating expression, mas dumadami yung factors niyan. So, let's start with 6a multiplied by a. And then, ano pa? Meron tayong 3a times 2a. Yan. So, I think yan lang naman po ang factors ng 6a squared. 6a times a and 3a times 2a. Next, para sa 15, we have 15b multiplied by B. Next. Next, meron din tayo dito ng, ano pa, um, 5, 5B times 3B. Okay. So, I think wala na rin ibang factors yan, kundi yung 15B times B at saka 5B times 3B. Okay. So, diretso na tayo sa ating next step. Kuha tayo ng mga pares. So, unahin natin itong 6A. Yan. So, copy. Paste. And then itong A. Dito naman siya. Okay. Next, pansinin po natin to. Ang kanyang last term ay addition or positive. So, may idea po tayo dyan. Magkakaroon tayong idea na ang ibig pong sabihin yan by loss of integers, subtraction po pareho yan. Okay. So, bakit naging subtraction po pareho, sir? Kasi, pag pinagmultiply na natin yung last term, negative times negative, that will become positive. So, doon, may instinct na tayo, may idea na tayo na ito po ay parehong subtraction. Okay. Now, pili tayo naman dito. So, try natin tong 15B sa una. Copy. At itong B. Ayan. So dito pa lang, sa unang tingin pa lang, medyo kaduda-duda na to. Buong hindi yata tatama yung kanyang middle term. Tignan natin. So tignan natin yung middle term. Ang middle term niya po ay negative 33 AB. Negative 33 ha? Negative 33. So again, mag-focus muna tayo sa mga inner and outer terms niya. So inner terms, we have negative 15B times A. We have negative 15AB. And we have negative 6 A times negative b, that is negative 6ab. So, pag-add po natin yan, or subtract, so, by loss of integers, negative 15 minus 6 is negative 21ab. So, nakita nyo, negative 33 ang ating middle term. So, ano mangyayari? Pwede tayong magpalit muna, no? Magpalit tayo, palit. Okay, so, yung ating unang um, attempt is mali. Okay, so, palit tayo. So, try natin gamitin itong 3A at saka 2A. Copy natin. And then, 2A. Alam nyo po, kapag ito ay na-master nyo na, no, um, time will come. Unang sabak nyo pa lang or unang try nyo pa lang mag-factor, makukuha nyo na siya agad. Okay? So, try naman natin itong 5B at saka 3B. So, copy natin. And then, itong 3B. Yeah. And again, bakit po naging ganyan, sir? So, ganito po ang explanation dyan. We have 3a minus 5b. Yung 3a, kinuha lang natin itong 3a. Yung 2a, kinuha natin yung 2a. Then, parehong subtraction dahil negative times negative is positive kasi po positive 15b squared dyan. Okay? So, let us try um, getting the inner and outer terms. So, inner terms, negative 5b times 2a, that is negative 10ab. Next, yung last term, we have 3a my, uh, times negative 3b, that is 9, negative 9ab. So, pag sinubtract po natin yan, by loss of integers, negative 10 minus 9, negative 19. Negative 19ab. So, paano yan, sir? Hindi na naman tumugma. Hindi siya naging negative 33ab. Okay. Huwag tayong susuko, no? So dito ang skill na tinuturo tinuturo tayo ng, ano ito, ang mathematics hindi lang po yan puro computation, meron din siyang values formation, no. So dito tinuturuan tayo maging patient, no. So try natin pagpalitin, no. Etong 5B ang ilalagay ko dito sa dulo and then 3B yung ilalagay ko dito sa pangalawa. Tingnan natin kung may mangyayari. <clears throat> so ang ginawa ko po, pinagpalit ko ang 3B sa 3B. Ayun, at saka 5B. Okay. So, pakita natin. Tignan, kung, tignan, natin, tignan lang natin kung may pagbabagong mangyayari. Okay. So, we have here, um, ang kanya mga inner terms. So, try natin. Um, 3A, 2A, uh, 3B. and And then, uh, inner term. So, we have 2 times 3 that is negative 6AB. Kasi nga may negative yung isa. And then, yung last term, we have um, 5 times 3, that is negative 15ab. Sir, sure, ba't ganyan? Bumalik lang tayo sa negative 21ab. Okay. So, I hope malapit na nating makuha. No? Yan. So, ganyan talaga ang process nito. Okay, yung mga okay, panghinaan ng loob. Okay. So, now, try natin ibalik itong 15b. Okay. Or itong 6a pala. Itong 6a. Yan, itong 6a. So, ito ni sagot. <laughs> okay. 6A. Yan. Okay. So, nakikita nyo na siguro na ito ni sagot, no? So, kinuha ko yung 6A. Times sa, uh, dito ay A. Tapos, negative 3B at saka 5B. So, bakit kaya, sir? Kasi, negative 3B times A, that is negative 3AB. Okay. Next, meron tayong negative, negat uh, 6A times negative 5B, that is negative 30 AB at natapos na ang iyong paghihirap. <laughs> so, ayan na siya. So, ang sagot ngayon ay pataka double negative. So, we have negative 3 minus 30 that is negative 33AB. Therefore, nung nakuha na natin yan, syempre, ang sarap sa pakiramdam, di ba? So, ito na po ang factors ng 6A squared minus 33AB plus 15B squared. Ito na po. Yan. So, ang parang go signal niya ay itong middle term. Kapag tumugma, ayun na yun. Okay. Next, meron pa ba tayo dito? And lastly, ito na siya. Oh, last. So, hindi ko na rin, bupurahin ko na din, hindi ko na rin kayo tatanungin kung ano ba to. Kasi yung lahat ng mga yan ay hindi yan GCMF, hindi yan DATS, hindi yan DTC, hindi STC, hindi rin PST, kundi General Trinomial. Okay. Now, first step, kunin natin si 6x squared. Alam nyo po, pagka paulit-ulit yung ginagawa to, mabilis na lang siya. No? And then, kunin natin yung negative 10y squared. So, take note, negative po yun ha, negative 10y squared. So, 10y squared. Okay. Ano kaya ang factor nito? No? Isa-isahin natin ito ha. So, ang factor ng 6x squared ay, we have 6x times x. Meron tayong 3x times 2x. Ayan. Para naman sa negative 10, kailangan magkaroon ng negative 10 na sagot. Okay. So, ito yung huli. Baka umabot tayo isang taon nagsasagot dito. na, So, negative, uh, meron niya negative 10y, sigurado. Negative 10y multiplied by y. And then, meron din tayong, yung simple lang muna, no? Um, negative 5. <coughs> meron tayong negative 5. Uh, negative 5y. Okay negative 5y times y. Uh, times 2y. Okay. So, ganito ang gagawin natin for our convenience, no? Alisin muna natin yung mga, sub mga sign. Alisin muna natin. Ano ba talaga, sir? Yan, ganyan na talaga. Alisin muna natin. Okay. Bakit po? Kasi po, nakita niyo po, pansin niyo yung last term niya, negative. So, dyan pa lang po, may idea na tayo na isang positive at isang negative po yan. Kasi po, by law of multiplication ng integers, positive times negative is negative. So, yan na. So, wala mo na mga sign. Ayan. Now, pili tayo. Halimbawa, ito yung piliin ko. Itong 6x. Okay. Sasabihin nyo na naman sa akin, si sir, -sir naman, di pa kinuha yung ano eh, talagang sagot eh. Okay. <laughs> Pinapatagal ko pa, no? Okay. So, pwede nyo mga skip, no? Dalhin nyo na doon sa tamo sagot. Okay. 6, 6x. Pinapakita ko lang kasi inyo, sa inyo na trial and error process talaga to, no? And then x dito naman. Yan. Mm. Yan siya. Next, kunin naman natin yung kuha tayo kunwari itong 5y. Itong 5y kunin natin. And then kunin naman natin itong 2y. Okay, so diretso na tayo. Ang ating discarte dito ay hanapin or simplify yung kanyang middle term tsaka um, mga inner terms, no? Inner terms tsaka outer terms. So, in here, we have 5y times x, that is 5y, 5xy. And then, pansin ninyo to, we have negative kasi 6x times negative 2y. So, therefore, that's negative 12xy. But, dalawin negative na naman. <laughs> negative 12xy. Yan. So, yan. 6 times 2, that is 12, uh, negative 12xy. Okay. Kapag ganyan ang ginagawa natin, tignan natin ngayon. We have 5 minus 12, automatic, maliit minus na mas malaki negative 7 na yan, x, y. So, malungkot ka na naman ngayon kasi hindi siya tugma doon sa ating middle term. So, ano ibig sabihin yan? Erase. <laughs> Palit. Okay. Try natin gamitin itong, itong 3x at saka 2x. Okay. So, ito, copy ko dito and then gamitin ko rin itong 2x. Okay. So, ano kayong mangyayari dito? Nakikita mo na ba ano mangyayari? So, we have 3x um, inner term, 5 times 2, that's 10, 10xy. Okay. Next, meron tayong negative 2y times 3x, that's negative 6xy. Negative 6xy. So, dyan pa lang may idea ka na na hindi siya pwede, no? Kasi may, ang magiging sagot dyan ay 4xy. Yan. So, yung inner term niya ay um, 10xy, yung outer term niya ay, yung product ay negative 6xy. So, 10 minus 6, that is 4xy. So, hindi pwede. Okay. Sige, ubusin pa natin to. Okay. So, kung kayo ay nanonood ngayon, skip nyo na, dalhin nyo na doon sa tamang sagot, no? Pero ako gagawin ko, hahanapin ko muna to kung nasan to. <laughs> Tuloy natin yan. So, try natin pagpalitan yung pwesto, no? So, ilipat natin si 2y dito sa unahan. Or, should I say, dito sa, dito, dito. Gagawin yung magiging 2 siya, and then ito naman magiging um, 5. <clears throat> so, 3x, ito yan. Yung, ito yun. 2y, dito na kinuha sa factors niya. Yung 2x kasama ng 3x and then yung uh, 5y kasama nitong 2y. So, dito mo naamoy ko na na ito na yung sagot. So, 2y times 2x, that's 4xy. Naaamoy mo na ba? Okay, next. We have 3x times negative 5y, that's negative or minus 15xy. Tama ba? So, negative, oh, negative 15xy. At dyan, masaya ka na dahil ang 4 minus 15, or 15 minus 4, that is 11, and then may negative lang. So, negative 11xy. At dahil masaya ka na, magbunyi na tayo dahil ito na ang kanyang sagot. Ito na po ang factor ng, ito na po ang factors ng 6, 6x squared minus 11y minus 10y squared. At ayan ang ating mga sinol para sa araw na ito sa gabing ito. Ayan. So, I hope nasubaybayan nyo ang ating proseso mula simula hanggang dulo. Ikaw ay nanood mula simula hanggang dulo. And again, this is Sir Lupet na laging nagsasabi na pwedeng-pwede mo itong i-share, pwedeng-pwede ka rin mag-subscribe at i-share mo ito sa mga kaklase mo na ngayon ay bago pa lang sa kung paano ba mag-factor ng general trinomials involving two variables. So, may dalawang variables tayong ginagamit, dalawang letters. Yan. And again, this is Sir Lupet na lagi nagsasabi na sa bawat problema, meron tayong solusyon. Please lang, tayo dapat ang maging solusyon at huwag na tayo ang maging problema. Maraming marami salamat. Ingat ka na asang gaman. God bless you and thank you!